Good evening guys. Kauwi ko lang galing duty. Nagbili kami ng something. Hindi ko pa alam. Gusto ko sanang mag Korean na restaurant kaso tinisikmura ako pala sa noodles, sa spicy noodles. So magpunta na lang kami sa Japanese Korean mini market kung anong mabibili. Yan guys, nandito kami ngayon sa Japanese Korean mini market. Ayan yung chukboki, pie sticks, crab meat. 43 real daw yan, galing ng Japan. Bulgogi mga rin eh. Bulgogi ako guys. What do you call this? I forgot. Sorry? This one? This one 55 real. What do you call this one? This one sushi for sushi. Aywa. Seaweed. Seaweed. Sushi nori. Nori wrapper. Nori wrapper. Meron din sila Hilda galing sa Philippines. Tulis choice. Minigo. Yan talaga binili mo. Gusto mo yan? Gusto ko ito pa laman eh. Chili sauce. Yan guys. Yan masarap yan para sa lechon manok. Bili ako ng kimchi. So, ginawa siya noong siguro 1 month ago. Expiry niya next month. Honor. Oh! Sabi mo! Gusto ko ng kimchi. Hindi siguro ka. Magkano kaya ito? Gusto kong tikman. Kaya ito? Dried mushroom, tofu, Korean mayonnaise.
Masarap yan. The best yan, guys. Yan yung ginagamit sa pagbalot ng sushi. Kung gusto niyo mag-sushi, available yan dito. Kasi ito yung pang-pilay. Iba't ibang klaseng noodles. And roasted peanuts. Na siyang flavor. Rice sticks. Ang daming chopstick. Yan, kung gusto niyo mag spicy noodle challenge. Chopsticks. Chichirya. Kung gusto niyo mag marshmallow chubby bunny challenge. Nori wrapper na mas maliit. Ito. Ito. Ano yan? Ay, parang ano? Yung... Fish egg. Siguro. 30 real. Ito yung ginagamit niya ng noodles siguro doon. Ito nang nabili namin. Ito. Bulgogi marinade. Kimchi. 1 kilo. 30 real. Mayonnaise. Ladies choice spread. Ito. Jelly drink. Grass jelly drink. Bawang din sila. Ito marinate naman tayo. Ng beef. Tapos yung barbecue. Parang sizzling. Na? Gusto mo? Pauwi na kami ngayon. Galing kami sa Korean and Japanese mini market. Konti lang yung laman niya. So, kung gusto nyong makita, kung gusto nyong malaman kung saan to, malapit lang siya sa Korean restaurant. Yan siya. So, ayan siya guys. Ayan yung itsura ng labas niya. Tapat ng NCB. Tapat ng NCB, tsaka ng MOS. Hi guys! Kakain na po kami. Nandito na kami sa bahay. Hindi na muna namin niluto yung beef bulgogi kasi wala naman akong beef. Merong pasalubong from Philippines, yung katrabaho ni Winard ng Daing tsaka Indian mango. So ayan, meron kaming daing. Ito, halo-halong kamatis, sibuyas, pipino. Tapos lalagyan ko siya ng bagoong. Yung bagoong ko guys, ayun pa yung nagbakasyon kami, dala ko siya. Siguro, 4 na latang bagoong yung dinala ko galing sa Bataan. So, bumili din ako ng kimchi, pero hindi ko siya ngayon kakainin. So, sa ibang araw.
Ayan guys, yung Indian mango. Thank you po sa nagbigay ng Indian mango. Sino yung nagbigay? Jonathan Bular. Si Jonathan Bolar ng United Motors Company. Thank you sa Indian mango. Then, sa Daing, galing kay Joal. Joal from Cavite. Hi! Thank you for watching my videos. Katrabaho din niya ng Mr. ko. Exit na siya. Meron pang mani. Kasi ayan yung bagoong ko. Galing pa ng Bataan. Ininit ko lang. Lalagay na namin siya sa aming salad. Salad ba ang tawag yan? Eh, magiging sausawan ng aming daing. So, yummers na naman yan. Mga ka-yummers. Nakalimutan ko na naman yung pangalan ko. So, haluin na siya ni Chef Nardong Putik. So, ano yan? Indian mango, pipino, kamatis, sibuyas, bagoong. Nilagyan yung lemon yan. Hindi na. Hindi. Ano dyan pa ba? Kahit pwede namang lagyan ng lemon, pwedeng hindi. May Indian mango naman. So, okay na yan. Ouchie! Ito guys, yung kimchi ko. Kimchi. Super yummy kimchi from Korean mini market. Nilagay ko muna siya sa ref. Hindi muna ngayon. Ginawa lang siya yesterday. So, after 1 month, ang expiry niya. 30 real. Yan. Hindi muna siya ngayon kasi meron kami bayan, mangga, pepino, kamatis, bagoong. Shout out po pala sa mga ka-work ko dyan sa Kimpahan. Thanks for watching my channel. Kay Ate Digna, salamat. Kay Kuya Denny, salamat sa pagpanood. Please like and subscribe. Kusina. Kusina ni Mumarida Riga. Promote mo naman. Yes, please like and subscribe to Kusina ni Bumarida. Kung gusto nyo matutong magluto, manood kayo palagi nun. Promote mo naman yung channel. Please watch Kusina ni Ria Mamarida. Ouch! Hindi nyo alam yung pangalan ng channel ko. Cut.